Magandang buhay, mabuting tao. Tayo'y matuto kay Binibining Aison. For today's vlog, magkakaroon tayo ng tutorial kung paano, number 1, mag-insert ng audio, number 2, mag-insert ng hyperlink, at number 3, mag-present ng PowerPoint na may hyperlink at audio. Simulan na po natin. So, meron na po akong naihandang larawan dito o slide dito. Ito ay larawan ng aking mga kaibigan na Team Payaman. Amen. In Jesus' name. Okay po. So, ako po ay nagpaalam sa kanila na gamitin ang kanilang mga larawan na magsisilbing bisita sa Bawal Judgmental. At pumayag naman po sila. Salamat sa aking mga kaibigan. So, ang tanong ay, sino-sino ang math teachers? Okay po. Pero bago yon, balik tayo sa ating objective. Ang una ay mag-insert ng audio o makapag-insert ng audio. So, gagawin po natin, narito po ang ating dalawang larawan, tama at mali, na magsisilbing hyperlink po natin mamaya sa slide na ito. So, gagawin natin, click insert, tapos audio, tapos po audio on my PC. So, piliin natin ang correct answer. Ayan. Tapos, click insert. Ayan. Tapos, ibababa lang po natin ito. Ayan. Tapos, dito naman, insert, audio on my PC. Tapos, piliin natin yung wrong answer. Ayan. Click insert. Ito po. So, baba lang po natin. Ayan. Ngayon, ang gagawin po natin, ito po, balik tayo sa ating Bawal Judgmental. Ang tanong ay, sino-sino ang math teachers? So, si letter A po, si Sir Carlo, ay isang math teacher. Okay po. So, kapag tama ang hula ng ating mga estudyante, right-click, tapos click natin ang hyperlink. Ayan. Tapos, dahil si Sir Carlo ay isang math teacher, click natin itong place in this document. Anong slide ang tama? So, number 12. So, browse lang po natin at piliin natin yung 12 o slide 12. Ayan. So, nag-preview po ito na ito ay tama. So, click OK. Ayan. Susunod, si letter G, si Ma'am Veron ay isang Filipino teacher. So kapag halimbawa, isa siya sa mga sinagot o isa siya sa mga pinili, so ang lilitaw dito ay mali. Okay po? So right-click, tapos click natin ang hyperlink at piliin natin yung slide number 13. Okay po, number 13. Ayan. So, nag-preview. Ito yung mali. Okay, so click natin ang OK. Ngayon, ang gagawin natin, okay, para dire-diretso na po tayo. So, kapag po kasi ito, dito sa slide na to, kapag nag-slideshow tayo mamaya, okay, kapag kinlik ko ang picture ni Sir Carlo, ito ang lilitaw. Okay po. Ngayon, para bumalik tayo dito sa choices, right-click tayo dito, tapos hyperlink, at babalik tayo sa slide 11. Ayan, slide 11. Okay, tapos, okay. Okay, so slide 11. Ngayon, dito sa slide 11, ang pinili ay si Ma'am Veron. So, ang lilitaw ngayon dito, dahil mali si Ma'am Veron, hindi siya math teacher, isa siyang Filipino teacher, ito ngayon ang lilitaw. Okay po. Ngayon, para makabalik ulit sa choices sa slide 11, right-click natin ito, right-click, tapos click natin ang hyperlink at pipiliin natin yung slide 11. Okay. At click natin ang OK. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, slideshow po natin. Balik po tayo dito sa slide na Bawal Judgmental. Okay, click natin ang slideshow at pakikinggan po natin ngayon. So, ang pinili ay si Sir Carlo.
Ayan, so click natin. Oops! Ayan, kung napansin, wala tayong narinig na sound. So, ganito yan. Skip po tayo. Punta tayo dito sa slide na may check. Balik tayo sa sounds kanina, sa audio na in-insert natin. So, right-click natin ito. Ulit. Right-click. Ayan. Tapos, click natin itong style. At click natin itong play in background. Okay po. Tapos, ganun din dito sa mali. Right-click, tapos right-click natin yung icon na audio, tapos click natin ang style, tapos play in background. Okay? So, pwede na po ito. Slideshow na. Sabi ng ating estudyante, sino-sino ang math teachers? Ang unang pinili ay si Sir Carlo, letter A. So, click natin. Ayan. Lumitaw yung larawan at at the same time, yung sound na in-insert po natin yung audio. Tapos, click po natin. Ayan. Babalik ito sa ating Bawal Judgmental na choices. Okay. Ngayon, ang pinili ngayon ay si letter G, si Ma'am Veron. So, click natin. Ayan. So, lumitaw yung larawan na mali at kasabay nun yung audio na nilagay natin. So, click natin. Yan. Babalik ito sa Bawal Judgmental na may tanong at larawan ng ating mga bisita. Okay po? At dito po nagtatapos ang ating tutorial kung paano mag-insert ng audio, mag-insert ng hyperlink, at mag-present ng PowerPoint na may hyperlink at audio. Marami pong salamat. Happy learning. God bless po.